po, welcome back to the vlog. Ride tayo ngayon. Zone 1, Zone 2 riding lang. Low intensity effort. Punta tayo ng Eco Park. Meet up din natin si Geno sa may bandang Bacolor. Kapitolyo ng Pampanga. Mga pala guys, naka-road bike tayo ngayon. Dito na ako sa Bacolor. Time check 6:30. 6:30 meet up namin. Malilate yata ako ng 5 minutes. Mukhang wala pa si Geno. Hindi pala ako late. 6:33. Geno sa likod oh. Wala to, easy riding lang to ha. Wala nang ano muna. Walang budulan. Walang budulan. Road bike yung isa eh. Road bike ako eh. Rita Eco Park. Ito na kami. Happy muna. Easy riding. Sarap itong gusto ko sa easy riding eh. Enjoy mo yung cycling. Walang mahirap na effort. Kaya tayo. Okay guys, nandito tayo sa Santa Rita Eco Park. Kasama natin the one and only Geno Cuenco, siklistang Kabalen. Yun, he will discuss the bike na gamit niya ngayon, the Factor LS gravel bike. So Geno, start mo na. Okay guys, so ito yung gamit-gamit natin ngayon. Bagong Factor LS gunmetal na color gravel bike, size 49. Then yung components na ginamit ko dito is straight GRX, the all new 12-speed na 1x12 speed na GRX. So yung cassette na ginamit ko dito is the E13 9x52 teeth yung range. Kala ko may lowers eh, parang pinggan eh. Kaya sobrang gang itong cassette na to. So hindi ka na mabibitin kahit saan ako na. Depende na lang kung may sa'yo. Okay, so yung cockpit na ginamit ko dito sa handlebar, size 40 na profile design. Then integrated na stem, pero syempre dahil hindi integrated ito Factor LS is nakalabas itong ating mga cables. Then yung seat post ko is the zip na 0 setback na 27 volt. Then yung ating saddle is the Sen Italia Superflow SLR post. And then wheel set, syempre dun kapit na carbon wheel set. Then yung tires na ginamit ko dito is the Pirelli Cinturato Gravel M 700 by 40C. Yun. That's the Factor LS gravel bike. Ito yung ito na yung
makikita nyo from now on, actually noon pa na nakikita nyo na sa mga rides ko and sa mga upcoming Budol and adventure rides namin syempre sa Cycleship. Okay, Siyempre, thank you. may mga iba-iba tayong mga rides, may mga upcoming multi-day rides pa kami sa Cycleship. So abangan nyo yun. Gamit itong Factor LS. Sana all makakapag multi-day ride. Okay, so Okay. shout out Pedaling Page, Safe Cycling Performance and Factor Philippines. Yun. Ayun. Shout out. Uy, gumawain. Tayo may kapihan sa baba. Hindi tayo magkakape. May tindahan. Meron pa lang kayo nandito. Oo. Lagi ang dumadaan dito. Jeno, ingat. Balik pa siyang Angeles. Medyo malayo pa yung ruta niya. Ako, malapit-lapit lang. Okay. Katapos namin mag-picture dito. Ride out na uli kami. Jeno, ingat. Okay. Okay guys, walay na kami ni Jeno. Biyahe na kami. Siya dadaan ng papuntang Porac, then Angeles. Ako naman diretso dito. Pero doon ako dadaan sa Meminalin, pabalik ng Apalit. Pala guys, gusto kong samantalayin yung pagkakataon para magpasalamat sa inyo. 75,000 views na po yung aking Bicol ride kasama si Mark Arthur. Salamat sa suporta. It's the first time na yung ride vlog ko, epic ride vlog na yun, umabot ng ganong karaming views. Salamat po ng maraming salamat sa aking mga subscribers and followers. Syempre guys, salamat din dun sa mga nanood na hindi pa siya nakasubscribe. Sana subscribe kayo. Maraming salamat. Gusto kong kunin yung pagkakataon na to. Solid yung suporta. Ganda ng ride na yun. Sana kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo. Lalagay ko sa link sa description yung video na yun. Sige mga kapadyak, ride safe, stay healthy. God bless you all.
This is the cycling chef.